Ito, yan. Nakapangit ko dito doon. Never, never, never in my life. Oh, di ba? Ganda yun. Audio Jungle. So, what's up guys? Good evening sa inyo. Nagbabalik po ang inyong Ilocana girl, Miss Igado. May nalamping boses natin kasi tulog na po sila ng oras na ba? Time check, 10:17. So, mahina lang dapat ang boses natin, no? So, ayun. Ang gagawin po natin ngayon is yung mga request nyo. Ito munang hinahin, ito munang ati pa lang din una i-request nyo. Ito munang unahin ko sa request nyo, yung magre-react tayo sa TV natin. Throwback pictures. Arat na ka, no? Ito yun. So, ito na pa yung next picture. Ito yung next picture tayo. Nagtabay di rupa. Tapos, ito ate grade 1 na. Inano ka sardiantik. Kita nyo man straight body o kasanatay. Nagtaba. Tapos nagpudang. Kinagkutong. At next naman, ito yung next mate. Diba, pak na pak na bangs. Word ka girl. Diba, the bangs na ne, oh. Nag-bangs na kayo ulit, bagay ko ba? Charot. I think, grade 7 nakidituin. Win grade 7. Diba, may bangs ako dyan. Ang galing, no? Siyempre, next naman tayo. Wait lang, kitang tilong nila dumaba ka da pinaisip. Ho. Wait lang, mag-chat. Nakit kita yo. Nag-ngisit, nagdakil ping-ping na. Ismail ko ta. Nag-cute pero nagtaba, nag-ngisit nagtaba ping-ping ko. Grade 7 nag-edit to. Enjoy, si Digti Gym. Nagtaba, nagdakil mugin ko, girl. Next mate. Wag ka. Ako dito. Uso pa noon ang tawag na dyan. Uso pa yung TV612. Idi. Tapos in nga picture nga. Tapos iti-caption mo. Kung anim na pan na yan, baka iwan mo pa kung tinanan ka. Cute na cute dito. Nagkutong lang. So, ayun. Ang next naman is ito. Diba? No filter yan. Natural. Ito lang dito pag-ismail ko. Ang natural ng face mo, girl. So, ayun, ang next naman na ipapakita ko ay ang mabibigla. Ito yung next nga ipakita, met. Pak na pak. Model ng mangga. Next, net, ay apo. Tamanin, B612 ko pa nga. Kasi jibok ko nito ladik. Straight. Wait lang. Ladik. Sa pag-picture mo. Diba? Nagpangit na galas. Tapos next naman, magtagalog na lang tayo kasi bawal talagang charot, hindi bawal. Ilan lang kasi nakakaintindi. Ito naman tayo, yan. Diba? Pak na pak. Papanan na ito, apan makilamay siguro, pupunta siguro ito makilibing. Charot. Yan. First naman daw tayo kumari. Gahan natin. Diba? Gayang-gaya. Black pa di buko. Tapos ati dog tops dati sunglasses ko. Sunglasses. At next naman, ang cute ko dito, parang si natural lang. Walang halong chemical. Aray. At nag-cute na cute eh. Yan nga may focus yan, di ba? Face may smell lang. Make-up na dito, nagpudo naklat, tapos babalo. Tapos next naman, yung dakil muging ko to. Sa mga kumakain dyan, huwag niyo po itong papanoorin. Kasi masusuka lang kayo. Charot! I'm just joking. English ajay. Enggak.
Pangit ka sa naklaan, nagtaba. Nangisit yung muging ko, kita nyo man. Tapos, nagtaba pingping ko. Nagtaktil muging ko nga nagngisit. Tapos, next mate ay apo. Ate mate, di grade 7 nak. Ate ni naka-brave nak, nakadilat pa. Kapangit dahil. Ano, di ba? Naka-braid ako. Tapos, ang laki ng ano ko, ng noo ko, nagtaktil pa. Tulad din tayo, boss na. May pa-eyeglass pa daw. Tapos, lang. Diba? Kaya dilat-dilat pa siya. Ang dakil munding na. Huwag kayo asset ko yan. Kaya sa mga nagsasabing malaking noo ko, asset ko atoy. Mapay ko lang ang kastiyo. Next mate. At kadwap di kasinsin ko nga. Kasama ko yung pinsan kong taga Laguna sa Santa Victoria. Reaction ko ito, nagpangit, ng dakil talaga muging ko at dubo ko. Kinawan kay ayos na, pasta pangit. Antoy, nag-cute nak to yun eh. Kadot nag-iubing, nag-iubing nak man eh. Girukin nak ta. Diyan ako. Atoy, Shak, ni Ket-Ket, ni Josa, ni Joy-Joy, iba na kineuno. Shakti ka bakitan ta. Magibak-bakit na ngamin. Charot, magibubing na kayam. Diba nag-cute? Ubing na parang dito yung grade 5 or grade 6. Grade 4 kasi dyan. Ang digital loan. Next! Magsasabali di format na. Bad girl, may pa bad girl. Tapos, atin nga yung sabit di black ng kasi ni Juso. May pa bad girl effect. Ano pa ba? Ito naman. Grade 7. Sumali ako ng pageant. Tapos first time ko nagsuot ng kwan. Ng 7 inches na patpataklib na. May ano na yung tagaw nito yung pataklibin. Basta yun, natapilok ako yun. Kasi first time ko magsuot ng 7 inches. Hindi ako nagigisali sa pageant. Makita nyo. Laki ng noo ko gaday. Ito din, grade 8 or gano'n. Diba? May helicopter kami, may inggit kayo. Bininta lang namin. Charot! Jeje muna ko. Dito banda grade 8. Sa may ano to, Ramon Isabela. Sa Sidig Dimagat Dam. At next naman, ito, yan, nakapangit ko dito dahil. Never, never, never in my life. Diba? Ganda yun. Ganda yun. Short hair, amoy din, nag-short hair na, nagkuli na kami di buko, di grade 9 bayay. Hindi tapos podcast tani, podcast di pukis mo ni. Yung kisat ako may katsikulay na. Grabe, nagpangit kita niya kanadalan mo. At next naman, ito, grade 9, 10, grade 10 sa. Yun, grade 10 sa. Tanong nito naman nasa Jerupa. Ang cute na kid ito eh. Milig talaga ako na magtali-tali ng buhok. Ganito pa. Kasayitali buhok ko na. Kikay, sayaw, kikay. Lalalala. Wala pa rin pinagbago. Cute pa rin ako. Just joking, baka ibas nyo ako. Charot. Diba? Matenan. Yan. Cute naman kid eh. Dati, may ano dito, may tibing. May tibing ako dito sa lapayag ko. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6. At next naman, ito. Ang itim ko nito, sobrang itim. Dito sa bahay lang ito. Ang itim. Sa Bali. Kaiba. Yung pilit ng ngiti. Ganyan ka sarang ngiti. Anan gasa. Diba? Pangit. Yan, next naman, diba? Sabi ko nga mahilig ako mag-braid. Sa may school namin, mas fresh kasi naman. Mas, napantanawan. Mas tawag da kasi doon. Mas mag-iting mukha mo. Mas maliwalasan. Kaya yung mukha ko.
Bakit ang pangit ko dito, laki ng noo ko ulit. Yung ngipin ko kaya pag-smell ko parang pilit. Tapos uso pa dati yung yung kwentas na ganito, yung ganito. Yung binili namin yan sa Gibang. Next naman tayo, Day. Ito, mga sa Daya kami, yan. Diba? Tamni anemic na gibig ko, kulag purpura, kasi nangan kami ng bayabas. May kasama pala ko dito, si Miss Caldereta. Pakaturturog ko na. Diba, short hair pa ko dito, tapos kulay black. Kasi nga, tinanggal ko yung kulay. Kinartibak ko at itim. Toy, ta. Pangit din dito. Kulang lang sa ayos ito. Yung erection ko. Ito naman, grade 10. Ay, grade 10 ba? Ito, grade 9. Yung grade 9 sa? Ay, grade 10. Yung grade 9. Grade 9 ito, grade 9. Grade 9, diba? With honor ako dyan. Maingit kayo. Short hair pa ako dito. Karot. Yan short hair ako. Cute naman gildi. Ang dakil lang di paldakit na nagbaduy. Tapos may parirar adapi, direrarerok na eh. Diba? Ito ay mandikit ipakita pero para kanya ipakita. Nagtabo. The grade 10 na ka. Ito grade 10. Win grade 10. Nagtaba na ito. Nagtaba ping-ping. Tapos tapos short hair na katkastan eh. Kita nagtaba. Kaslan nga siya. Diba kaslan nga siya nagtaba? Diba? Nagtaba. Ang taba. Ang busog nagpisge. Dito. Ngayon wala na kasi diet muna tayo. Ang ganda pisilin yung pisngi. Ang taba-taba. Cute naman ako dito kasi mataba lang yung pisngi. Dito naman. Sexy. Sana sexy. Naka-baby branak pa lang hindi. May naka-baby. Ang cute ng damit ko na to kaso ginunting ko na ginawa kong crop top kasi hindi ko naman sinusuot, sayang. Ginatang ko, binili ko noon sa nung pumunta kami ng fiesta. Next naman, ito naman sa ilog. May pa-sunglass pa sa ate girl. Tapos may sexy shoots na kasi sa kanan niya. Ito, hindi pick the birthday ko. Diba? Cute ko. Medyo, hindi. Jejemon pa rin. At syempre, ito naman. Doña Señorita, Doña Soledad, grade 9. Grade 9 ako dito. Diba? Sana all nag-glow up. Ano pa ba dito? Ito yung short hair ako. Wait lang. Diba? Ang lit ng Dora. Ka-cute. Kasi yung book ko ni podcast. Dora. Nagbasit yung book ko din eh. Grade 9. Medyo okay naman yung formaan ko nandito. Naka-dress. Hindi kong dressing. Sakit yung pimples ko na nagdakil. Bawal magpuyat. May mapakita ko sa inyo yung bata ako. Kasama ko si Miss Dinardaraan at si Neri Macarugo. Yan! Charan! Kita niyo jurupan ni Miss Dinardaraan. Shout out sa Miss Dinardaraan. Kita niyo may jurupa. Ala, nakabangs manin. Nakabangs. Ito, diba? Short hair ako dyan, tapos ang daming mangga. Pan kami digtakaw dito. Pumunta kami na nagtakaw sa sa likod doon. Kaya tas nagtataray kami ng digtao. Ito yung Winnie Rose namin, grade 8. Grade 8 ako. Hindi naka-off shoulder lang. Tapos magkikita di brak jacks. Tapos adapit. Yajimon. Pero cute naman, taba ng pisngi. Grade 9. 9 or 10. 9 gaya. 9. Ang cute. Grade 9 ulit. Nag-haggard. Stress. Pangit.
inches later. So ayun, yun lamang po ang aking vlog ngayon, ang video. Medyo mahina yung boses ko kasi kuhan, may natutulog. Isoon ayos ko pa yung amin rabiin. So ayun, time check na tayo ulit, 10:44. Thank you po sa panonood. Love you. Mag-shoutout na tayo. Shout out. Wait lang, kita di YouTube. Shout. Yung mukbang niya, jelas. Nag-shoutout ba ni Miss Caldereta? Wait lang. Shoutout po kay Queenie Galyaw Lazo. Hello sa'yo. Ano pa ba? Rawit to, padawat na. Shoutout po kay I'm Ashley. Pintas, always stay safe and stay healthy ating. Kastamit kanyam. Love you. Napay. Ateg takti kami tayo. Shoutout po kay Angel Ann Alapitan. Wait lang. Asay Cheska Balila Tagami. At Spencer Burigsa. Hello sa Lodi. Ano pa ba? At syempre kay Lady Ann Bareng. Hello sa'yo ading or ate. Judel Ian Javier, hello po. Madawat ka no, may katuikan ka. Erika Leda, hello. Jasmine Hilya. At syempre kay Keril Miroldan. April Jane Abelia. At tapos Jolina Iman. Shoutout din kay Abros Jimenez. So yun lang guys, thank you po sa support at thank you sa panonood. Agyaman na kunay. Tagi-jay pa shoutout, comment kay lang, di ba, comment box. Don't forget to like, share, subscribe, and comment. Love you, bye-bye! Audio Jungle. Thank you.